bitawi na malit. Abriyansa natin ang ating tindahan ngayon. Wow. Ag ako ang clip. Safeguard, safeguard. Safeguard, di ko ito ipapalit ni Papa. Safeguard, safeguard. Ayo. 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 Tikit sa naman puning gasagit-sagit diri. Oy. Kapoy kaayo ning matindiro ta kitarang. Wa nagi laing galing mamalit. Sagit-sagitan pa ta. Ayo, palit kog safeguard. Unsa man ay kog sigit-sigit ya dili ko bungol. Unsa mang SIM card Globe TM. Namatay ka, Col. Safeguard akong palito, dili SIM card. Bungol-bungol man po di ay ka, Col. Safeguard wala mi ana. Ay, bitsin na lang, Col. Basig na mo'y bitsin dira, wala man kaha mo'y safeguard. Bilangan ka putos. Ay, pinutos na din ang bitsin ron. Usa na lang kaputos, Col. Dira asin sa pailain. Okay, di lamang kumupalit, Col. Makasabaan na dyan kong papaan eh. Puli na lang ko. Lagi ko'y halin ani. So, thank you guys. Pagdali dahil. Sa marong bataan na, oy. Come here. So, gusto naming magpasalamat sa inyong mga dol ay Bisaya ra. Ganahan dahil may magpasalamat ninyo sa paglantaw sa amuang channel na noon. So gusto namo nga magpasalamat sa among sa ano pag-ingon yel dali dire yel. Pwede ko kabalong musulti. May ginawa ako dito. May ginawa. Puntahan mo na ako dito. Kasi gagawa tayo ng ending ng ating video. Punta halit na dire. So, kumakaon pa di ay si Ariolo doon sa kusina. Siya yung kasama ko. So, shout out pala sa mga nanonood sa video namin. Matok na siya mga dol. So, nagsige na kog so dire. So guys, huwag niyong kalimutan. So, wag nyong, sa mga nanonood dyan, wag nyong kalimutang i-follow and subscribe our YouTube channel. Kanang kuan jud ba kanang YouTube channel namo nga gingan lang Gmar Isko dayon. Among FB page kay Gmar Isko para sa more lap trip videos. Ana ra mo na. So, thanks for watching.